Hindi mawawala sa ating isipan ang mga katanungan katulad ng papaano natin makikilala ng lubos ang ating tagapaglikha. Papaano natin masasamba ng tama ang ating Panginoon at ano ang layunin na kinalulugdan ng Diyos na dapat nating sundin. Lahat ng mga katanungan na ito ay masasagot sa pamamagitan ng mga revelasyon na pinadala mula sa langit. Mga libro na pumapaloob dito ang salita ng Allah subhanahu wa ta'ala at binigay sa mga propeta bilang revelasyon. Ang paniniwala sa mga ibinabang revelasyon ay parte ng anim na haligi ng pananampalataya ng mga muslim. Si Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi, O kayo mga mananampalataya, kayo ay manampalataya sa Allah at sa kanyang sugo at sa libro na ibinaba sa kanyang propeta at sa libro na naunang ibinaba. Kaya tayo ay dapat maniwala na lahat ng libro na ibinaba ay tunay at totoo na ang mga librong ito ay salita ng Allah subhanahu wa ta'ala bilang gabay at liwanag kanino man ito ibinaba. Ating paniniwalaan ng detalye ang mga nabanggit sa Quran na kasulatan katulad ng Torah, Injil, Zabur at Suhuf ni Ibrahim at Musa. Ang huling revelasyon na ibinaba ng Allah subhanahu wa ta'ala ay ang Quran. Ito ay saklaw at tunay na basihan lahat ng mga naunang revelasyon. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, tunay na ibinaba namin sa iyo o Muhammad ang aklat o Quran bilang patunay sa mga sinundan nitong kasulatan at bilang magsilbing pamantayan nito. Kaya't hindi maari na sumunod paniwalaan o isagawa ang anumang katuroan na nasa mga naunang kasulatan maliban na ito ay nabanggit at sinang-ayunan ng Quran dahil ang mga naunang kasulatan ay nabago dahil sa kagagawa ng mga tao. Ang Quran ay pangangalagaan ng Allah subhanahu wa ta'ala at hindi ito mababago hanggang sa araw ng paghukom. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nagsabi sa Quran, kami ay nagbaba ng aklat at ito ay aming pangangalagaan. Dito natin malalaman na ang mga kasulatan na ito ay tandaan ng pagmamahal at awa ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang mga nilikha. At dapat tayong magpasalamat dahil dito ang Quran ay dapat natin pangalagaan sa pamamagitan ng ating pagbabasa, pag-unawa at pagsagawa ng aklat na ito. Dahil tunay na ang Quran ay liwanag na magdadala sa atin patungo sa tamang landas. Ang Quran ay paalala at gamot sa anumang sakit ng ating puso. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Libro na aming binaba, ito ay lubos ng biyaya. Upang ang mga talata nito ay inyong maunawaan ng lubos, bilang maging paalala sa mga taong may tamang pangunawa.